sa mga mommies and to all the food lovers out there. And welcome to Joseph TV. Good morning po kasi po madaling araw ngayon. And this is the time na hindi ako mag-shoot vlog kasi solemn po yung moment na to dahil yung mga neighbor natin natutulog na. Ayan, kaya hindi na natulog. Kaya very solemn yung paligid. And kung napapansin nyo po, may boy mic ako kasi wala din talaga akong kasi ako sa cold water. And thank you so much at April for this. Hindi pa nga bayad to. Ayan, ginamit ko na dalawa para make it sure na malinaw yung ating voice. Medyo louder. Kasi siyempre hindi pa rin tayo pwedeng sumigaw kasi natutulog yung mga kapitbahay natin. And dito pa si Joseph TV since magki-Christmas na po. And magchika naman tayo kasi most of my videos is para mga slideshow. So hindi nyo ako nakikita in actual na chimichika. And this morning magmumukbang tayo. Of course yung pinaka-paborito natin. Hindi lang ako siguro yung spaghetti. Ayan, mga kaibigan. And dito lang kayo sa aking channel, Joseph TV. And magkwentuhan tayo at magkainan sa napakasarap na Christmas season. Happy holiday and advance Merry Christmas. Malapit na. And maging masaya lang tayo kasi this is the season na talagang kailangan natin maging jolly. Yun, diba? See you later, Mama Joseph TV. We have the noodles. Ayan mga kaibigan, kailangan al dente yung pagkakaluto ng pasta natin para maiwasan natin yung mapanis siya agad. Yung kapag nagluto tayo na al dente, maganda yung strand niya. Hindi siya labsakin, hindi madaling mapanis. Yan, kaya kailangan pagkahango natin sa water, i-rinse natin ng dun sa hot water, i-rinse agad natin ng water, then i-drain natin. And yung pinaka-technique na pinaka-maganda, huwag po natin isabay yung oil doon sa nagbubuwal pa lang tayo ng pasta kasi matatapon din yung oil kasi ugasan natin, diba? So, my secret is yung pagka-drain natin, doon pa lang natin siya lalagyan ng oil and then saka natin siya ito-toast. Yun, para pagka may natira, ilagay natin sa ref, hindi siya yung magdidikit-dikit. O nakakuha kayo ng dip para sa darating na Christmas and New Year's Eve. O, diba? O, diba? And of course, we have the sauce, spaghetti sauce. And syempre, ang iinumin natin ay with fresh lemon. And gusto talagang gawin tayo, tsaka as my doctor's advice, kailangan ko ng lemon para yung mga kinakain natin mga oily ma-flush. Yun. Kaya meron din, pagkatapos ko talagang kumain, meron tayong lemon tea. Yun. Para yung mga mantika is ma-flush na talaga, hindi dumirekta sa ating mga heart, hindi sa mga ugat, hindi para ilabas natin. That's the doctor's advice. And of course, siyempre, ang ating favorite na cookies. Cookies. Yum, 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 yum. And siyempre, we have grapes. Yan. Isa rin po sa advice ng doctor na nakakatulong para doon sa ating mga cholesterol. Yan, ma-flush na. Yan, din. Kasi may fruit acid siya. And then, of course, nakakatulong din to para sa mga pagbababa ng sugar. And of course, syempre, meron tayong white wine.
Ayan, hindi po to empty light, white wine po yan. Mas bagay ito sa carbonara. Imamatch mo sa carbonara. Ayan, syempre, konting ano. Then we have red wine. Ayan, good for the heart. Ayan, yung white wine kasi is red wine din naman siya. Kumbaga, white na grapes ang ginamit sa kanya. Then this red wine naman ang ginamit sa kanya. Ito. Kaya magkakulay sila. And this is good for the heart too. Yung kaya kapag mahilig akong mag-red wine pagkatapos kong kumain or kasabay ko mismo para nililinis yung ating mga iba't-iba na dumadaloy yung mga oil na nagagaling doon sa kinakain. Cheers! What else? Siyempre, takot talaga akong madedo ng maaga. Then we have pineapple juice to protect our heart pa rin. And then, the Monte de Kenemen. And then, of course, siyempre, para mabawasan din yung ating mga cholesterol. Kasi, mga kaibigan, kasi chef kasi ako talaga exposed tayo sa mga masasarap na pagkain, sa iba-ibang klase ng pagkain. So, sometimes yung mga ganong idea natin, nadadala natin sa bahay, napapractice natin, nagagawa natin. Kung doon sa work is na iahain natin sa ating family or sa sarili natin. So, talagang exposed tayo sa mga ganon. So, buti na lang na-discover natin. So, thank you so much, Buti. Kung hindi sila sa inyo, hindi ko rin na-discover na meron akong heart enlargement. Pero, nag-procure naman tayo through the medicine, saka yung mga natural tinitake natin. Thank you so much, Buti Pork Chop. Maraming salamat. Buti Pork Chop kayo ta. Hello, hello. Thank you so much. I deal with my heart na maayos na yung condition ko. Thank you so much. Continuously pa rin naman yung pagtitake natin ng medicine and sa awa naman Diyos, hindi ginawa yung pakiramdam natin. Hindi na ako masyadong hingal. Thank you tsaka kay Doktora. Ano ba yun? San Diego. Thank you so much for taking good care of me. Maraming salamat. Pa tayo kakain kasi iba pagka yun parang nabura na kasi sa atin kapag nagla-live tayo, nagmumukbang tayo. Diba nung araw sabi nga nila, don't eat when your mouth is full. Kaya lang, paano ka makakapag-mukbang kung hindi ka magsasalita? So, accept mo na yun. Diba? Ayan mga kaibigan, kapag firm yung ating noodles, masarap kasi kainin spaghetti yun. Tinitwist natin siya. Inikot-ikot natin siya doon sa ating fork. Ayan. Refresh. Mga kaibigan, itong mukbang natin, dinededicate ka sa mga mahilig talagang kumain, sa mga madaling araw, yung mga midnight snack, mga ganun. First time natin, talagang we talk habang kumakain. Kumbaga, first time natin ginawa ito sa Joseph TV kasi
Before kasi dun sa ating dating kitchen, mahirap magsalita kasi baka makabulahaw tayo. So dito naman medyo may distance yung mga houses. Kaya we can speak louder naman. Tapos may boya mic. Ayun, maraming salamat dun sa mga kapwa kong vlogger na nagme-message sa atin. Saka nagko-comment na napakaganda ng ating content. Maganda yung pagkakagawa ng mga videos, parang professional. Yun, kasi sa mga baguhang vlogger, wag lang po tayo basta video lang ng video. Siyempre, dapat may sense of humor yung ginagawa natin, may sense of passion, mga ganon. Hindi basta-basta nakapag-sweet vlog lang tayo. Kumbaga, quality is the best policy. Ayun. Siguro, ako kung napapansin niyo sa mga video, makulay yung videos ko, kahit yung mga paligid. Kasi gusto ko kasi masaya lang, masaya. Mga ganun yan. And gusto natin yung maging masarap sa mata, bukod dun sa meron tayong natutunan. And this past few days, more on wala tayong time talaga mag-shoot kung hindi mga parang slideshow, story from my past, mga ganun. Tapos konting video kasi busy po ako sa work and I was working as a chef. Ayun, and sa ngayon, nagkakaroon tayo ng time kasi nag-out po ako sa work, of course. And siguro by next week, mag-start naman ako ng work. So, ginagawa natin ng chance para magawa natin ito for the meantime habang free pa tayo from work. Ayun, na-miss ko kayo guys. Thank you so much. Dun sa mga comments, nag-read ako the past weeks. Talagang na-review ko lahat ng mga comments. Maraming salamat po. Hindi ko man ma-mention yung mga vloggers na nag-good comments for us. Pero maraming salamat po. Sa mga subscriber natin, thank you so much. Hindi pa man tayo marami, pero masasamba dadami rin, di ba? Tsaka importante naman sa atin is, parang ako, nung nag-vlog ako, hindi ko na iniisip yung marami akong audience or kikita agad ako, hindi yun eh. My point is, yung dream ko before, as a kid na, or talagang teenager pa ako, na gusto kong magkaroon ng cooking show on TV, hindi nangyari. So, it's good na yung Joseph TV is nangyari. Meron ako before yung cooking ng ina mo. Hindi naman po siya masyadong nasikaso because busy ako sa work. Pero this one na mamanage ko. Kaya yung Joseph TV, inaalagaan natin yan. And marami na tayong videos na nagagawa. Thankfully, nakalipat na tayo sa bagong kitchen natin. Repaint na rin tayo. Maraming salamat sa mga love ko, sa classmate ko, sa mami niya, sa sister niya na talagang inunawa tayo sa panahon ng pandemya. Ayan, thank you so much kay Chris Magno for helping me to make this dream in reality. Ayun, thank you so much. Sa mga subscriber ko, i-click niyo yung bell button para ma-update kayo sa ating mga latest new video vlogs. Sa mga hindi pa po, kung bago ka sa aking channel, subscribe mo and then click the button and then learn something and enjoy Joseph TV, the colorful world of Joseph TV. Ayun. Nakakalimutan ko kumain sa wakadalitan. Actually, na-miss ko talaga yung pagdadalitan.
Abangan nyo rin po yung ating very excited ako doon sa super holiday ng Christmas, yung ating 2021 Christmas Eve and 2021 New Year's Eve episode. Tapos by January 27 naman, yung ating first anniversary. Sana madagdagan pa tayo. And maraming salamat po sa mga sumusuporta. Hindi naman po ako nagmamagala. As much as I enjoy for what I'm doing, as much as the art is in my heart, yun ang sa atin. Ngayon pumapashoot tayo ng millions, local and international. We're very thankful, and lahat naman ng vlogger dream to have many subscribers, million subscribers, and to earn as well. Pero sa ngayon, kukunti pa tayo. Very thankful ako kasi nandiyan kayo to support me. Maraming salamat. Then, do to share if you want para kumalat naman ang ating Joseph TV. Yan, I speak more. Oh my God. Siguro kakain na ako. Maraming salamat. Thank you so much. And nice to very super yummy. Grabe.